ang mga pinakamainit na balita ngayong Sabado. Sa gitna ng pagmahal na mabilihin, panibagong 1,000 pisong ayuda na para raw sa mga poorest of the poor, planong ibigay ng gobyerno. Paghanap ng hustisya. Sa pagdiriwang ng anibersaryo ng People Power Revolution, reconciliation sa mga taliwas ang salaubing politikal, mensahe ni Pangulong Bongbong Marcos. 8 Pinoy na sapilitan umanong ginawang online scammer sa Cambodia, nasa GIP. 7 pinangako ang maging model, kabilang isang minor de edad, ipinain pala sa sex trafficking. Saan tayo gagala? Hold your breath para sa mga breathtaking views sa Luzon. Pusang naki-one with nature, may nakakalulang achievement. At Julian San Jose, mas mature na raw ang role sa panibagong project? Dalawang sanggol ang inabandona sa magkahiwalay na lugar. Ang isa, putol ang kanang paa at balik ang kaliwang tuhod matapos tangay ng aso at iwan sa bakuran ng amo nito. Ang isa naman, tantad ng kagat ng insekto, may skin burn at dehydrated na nang matagpuan sa isang damuhan. Ang kabuang detalye, pati kanilang lagay, ihahatid namin maya-maya lang. Magandang hapon po! Bilang tugon sa inflation, may pinaplanong bagong round ng targeted cash transfer ang gobyerno. Tig 1,000 piso po ito para sa lagpas 9 milyong beneficiary. Nakatutok si Bernadette Reyes. Contractual worker ang mister ni Maylin. Laking tulong daw sa kanila ang buwan ng ayuda sa ilalim ng conditional cash transfer program ng pamahalaan. Pero ilang buwan na rin nilang iniinda ang pagmahal ng mga bilihin. Kinakabos pa rin naman po kasi sa sobrang mahal pa lang bumilihin. Tapos tatlo pa po yung anak ko. Tapos dalawa pa nag-aaral. Ayon sa Philippine Statistics Authority, pumalo sa 8.7% ang inflation rate noong Enero. Ito na raw ang pinakamataas mula noong November 2008 kung kailan pumalo sa 9.1% ang inflation rate. Bilang tulong sa mga gaya ni Maylin, inihahanda ng gobyerno ang panibagong round ng targeted cash transfer program para ibsan ang epekto ng walang humpay na inflation. We're considering a two-month subsidy for consumers. Mm-hmm. There's a 9.5 million. I think the amount is something like 1,000. Siguro it will be announced soon. I think we have already identified the funding source. Mm-hmm. So we're just waiting for the announcement from the balance. Nasa 9.3 million ang inaasang beneficiaries ng programa. So that translates to 9.3 billion. This is siguro the poorest of the poor. Hahati ng 1,000 piso sa dalawang buwan. Pwede na rin po, at least meron po sa panggas, pandagdag na rin po yung sa bilihin. Ay, Diyos ko po, ang 500 ngayon parang 100 na lang kung pag ginastos mo sa pagkain. Kulang pa sa isang araw. Sabi naman ni Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian, pinag-aaralan ng DSWD na gawing conditional o may kapalit ang mga ayuda ng pamahalaan kabilang ang educational assistance. Yung educational assistance, sana i-gear natin towards third year and fourth year college students studying in public school. Kasi di ba patapos na yun eh. We want them to come into a tutoring program for our non-readers and frustrated readers sa elementary school kahit na for 20 straight days lang para may dignity at meron kang contribution to nation building. Para sa GMA Integrated News, Bernadette Reyes, nakatutok 24 Oras. Ligtas na pong nakabalik sa bansa ang 8 Pinoy na sapilitan umanong ginawang online scammer sa Cambodia. May 30 iba pang OFW roon na kailan ding iligtas. Nakatutok si Jonathan Andal. Dalawang buwang tiniis ni alias JR ang pagiging online scammer sa Cambodia kahit pa hindi naman daw yun ang inaplayan niyang trabaho roon. Ang offer po saan is sales agent or chat support sa isang construction company. Ngayon, nang binigyan na kanilang kontrata, ang sabi sa amin is magiging scammer po pala kami for love scam. Most of our clients is lalaki po. At nagpapanggap po kami lahat na babae. Pag na-hook na si customer, doon na namin ipapasok yung pag-invest kay cryptocurrency.
Nakita lang daw niya sa social media ang job posting na may pasweldong $1,000 o ₱50,000 kada buwan. 16 na oras daw sila pinagtatrabaho kada araw at minsan wala pang day off. Kapag wala raw silang nasa scam, kinakaltasan daw ang kanilang sweldo at pinagbabantaan. Pinapakita nila kami ng mga video clips na tinatorture yung isang tao tapos sinasabi sa amin na ito yung mangyayari sa inyo pag hindi nyo ito ginawa. 8 silang na-rescue sa Cambodia. Sabi ng Department of Foreign Affairs o DFA, meron pa silang i-rescue na nasa 30 Pinoy roon. Sa Cambodia, yung mga kamag-anak o yung mismong mga Pilipino, may paraan na makontak yung embassy eh. Ang kailangan lang ma-rescue sila at syempre hindi yung embahada ang magre-rescue, kailangan yung local authorities. Para makaiwas sa sindikato, paalala ng DFA kung walang binigay na working visa ang employer, magduda na. Nananawagan naman ng tulong ang mga na-rescue para makapagsimula muli sa bansa. Dati nang sinabi ng DFA na may ibibigay na tulong ang DSWD at OWA sa mga nasa gitna biktima ng human trafficking. Para sa GMA Integrated News, Jonathan Andal, Nakatutok, 24 Oras. Reconciliation. Yan po mensahe ni Pangulong Bongbong Marcos sa pag-unita ngayong araw ng ika-37th anibersaryo ng EDSA People Power Revolution. Tinutukan niya ni Bernadette Reyes. Sa monumentong simbolo ng mapayapang pag-aalsa ng mga Pilipino noong 1986 para wakasan ng diktadura ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr., ginunita ang 37th anibersaryo ng People Power Revolution. Nanguna sa wreath laying si Quezon City Mayor Joy Belmonte. Naroon din ang mga taga National Historical Commission of the Philippines at mga grupong isinasabuhay ang diwa ng EDSA. Ang mahalaga ang learning po doon is that kung ang mga tao nagkakaisa para sa isang layunin, yung mga imposible na mangyari, nangyayari. Nagpadala ng bulaklak sa People Power Monument si Pangulong Bongbong Marcos. Sa kanyang mensahe para sa People Power Anniversary, sinabi ng Pangulo na sa pagbaliktanaw sa yugto ng kasaysayang humati sa mga Pilipino, kaisa raw siya sa pagunita sa panahong ito ng pighati at kung paanong nagkaisa at naging mas matatag ang sambayanan. Muli raw niyang ipinaaabot ang kanyang kamay para sa rekonsilyasyon sa mga taliwasang saloobing politikal para raw magkaisa tungo sa isang maayos na lipunan. Wini-welcome namin ang noong para sa katarungan, sa katunayan reconciliation at paglaban-laban sa mga kasinungalingan. Jr. Sana po, pero dapat po ay kailangan pa rin panagutan yung mga nangyari noong panahon ng Marcelo. Matapos ang paggunita ng EDSA People Power Revolution sa People Power Monument ngayong umaga, nagsagawa ng kilos protesta ang iba't ibang grupo para ipaglaban ang dagdag na trabaho, mas mababang presyo ng mga bilihin at karapatang pantao. Ipasura ang Rice Liberalization Law! Ibaklas ang Pilipinas sa WT! May paggunita rin ng People Power Revolution sa EDSA Shrine ang ilang grupo. Ang pamilya Aquino naman, sinabing naniniwala raw silang nananatiling buhay ang diwa ng EDSA. Nakikiisa raw sila sa lahat ng tumututo sa anilay pagbalik ng diktadura at pagrebisa sa nagkakaisang alaala. Gayon din sa mga naglilingkod para sa maginhawa at mas malayang bukas para sa bansa. Para sa GMA Integrated News, Bernadette Reyes, Nakatutok, 24 Oras. Good news sa mga motorista, bababa ang presyo ng ilang produktong petrolyo ngayong Martes. Ayon sa oil industry sources, 1 peso and 40 centavos hanggang 1 peso and 70 centavos ang inaasahang bawas sa kada litro ng diesel, 80 centavos hangga 1 peso and 10 centavos naman ang inaasahang bawas sa kada litro ng gasolina. Susunod, 7 pinangako ang maging model pero sinabak sa online kalaswaan. Nasa git. Sa tindi ng winter storm sa Amerika, kotse dumausdos sa kalsada. At pambansang Ginoong David Licauco, nagbaliktanaw sa ilang eksena sa Maria Clara at Ibarra. Tutok lang dito sa 24 Oras Weekend.
膵臓がんっていうのは早期発見がほぼできないがんなんですね。で、早期発見できるがん検査も世界中に存在しないと。そんな中で N ノーズが早期膵がんに反応するってことの証明は昨年終わらしてました。ただ癌床が特定できなかったと。One nautical mile na lang ang layo ng isang barko ng China Coast Guard sa BRP Sierra Madre ayon sa Philippine Coast Guard. At tila binabaliwala lang daw ng China ang pag-iit nating nasa loob sila ng exclusive economic zone ng Pilipinas. Nakatutok si JP Sorian. February 21, nang mamataan ang 26 na Chinese militia vessel sa Sabina Shoal at 3 naman sa Ayungin Shoal. Pero kahit pa niradyuhan at sinabihan ng umalis sa ating Exclusive Economic Zone o EEZ. What I can confirm is that there is still Chinese maritime militia in Ayungin and Sabina Shoals. May mga Chinese vessel pa rin daw na nananatili malapit sa Ayungin Shoal kung saan sadyang isinadsad ang BRP Sierra Madre para magsilbing outpost ng Pilipinas. Ayon sa PCG, nagme-maintain ngayon ng 1 nautical mile na distansya ang mga Chinese vessels sa BRP Sierra Madre. Ang nakakabahala raw, nagbibingi-bingihan ang China sa mga panawagan ng ating bansa na ito ay nasa loob ng ating EEZ at bahagi ng West Philippine Sea. Naisumite na raw ng PCG sa Department of Foreign Affairs ang incident report kaugnay ng kumpulan ng Chinese vessels. Pero kung ito raw ay magresulta sa paghahain ng panibagong diplomatic protest o note verbal ng Pilipinas sa China, sa DFA daw ito nakasalalay. We can just submit facts and evidences, and it's always up to them as to how are they going to utilize those documents and the proof that we submitted. Wala pang bagong pahayag ang DFA. Ang huling diplomatic protest na naiahay ng bansa ay may kaugnayan sa panunutok ng military grade laser ng China Coast Guard sa Philippine Coast Guard noong February 6. Mula 2022 hanggang ngayong February 2023, aabot sa 203 diplomatic protests ang naiahay nating bansa laban sa China. Sa bilang na yan, 75 ang naiahay nating bansa sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon. Sinusubukan pa rin namin kunan ng pahayag ang Chinese Embassy. Para sa GMA Integrated News, JP Soriano, nakatutok 24 oras. Gustong ipasilip ng isang senador sa Tourism Department ang epekto ng pagtatayo ng pasilidad ng Bucor sa Masungi Geo Reserve. Nag-inspection din ang isang party list sa bahagi ng gubat na pagtatayuan daw ng mga yan. Nakatutok si Chino Gaston. Ang makakapal na gubat ng Masungi na may sari-saring wildlife. At ang sikat nitong limestones kung saan hango ang pangalan ng Masungi. Pinasok. Tawan ng kabataan party list. Kabilang sa inusisa ang 270 hectares na bahagi ng gubat doon na pag-aari ng Bureau of Corrections na napabalitang pagtatayuan nito ng National Headquarters at Personal Housing. Hindi natin maisip kung paano mag-set up yung Bucor dito dahil nga yung terrain niya di naman ganun ka dali na mag-construct ng structures. Ang mga obserbasyong ito, ilalahad daw nila sa susunod na committee hearing ng Kamara sa issue. Sa Senado naman, may inihaing resolusyon si Senator Nancy Binay para ipasilip sa Department of Tourism ang magiging epekto ng pagtatayo ng Bucor facilities sa Masungi Geo Reserve. Inaalmahan kasi ang plano ng Bucor ng Masungi Geo Reserve Foundation na nangangalaga sa kabuuang 2,700 hectares ng geopark project na naikasa sa ilalim ng kasunduan daw nila at ng DENR.
Baka masayang daw ang ilang dekada nilang reforestation at conservation efforts sa lugar na kinikilala raw sa buong mundo. So we wanna ask also for the president to help so that hindi makapili ng tamang lupain, no, para sa Bucor. At saka hindi rin na makompromiso yung conservation na alam kong isang pillar din naman ng administrasyong ito. Kasi mahalaga siya. Hindi lang ito basta-basta nakatenggang lupain. These are green infrastructures. Kung itutuloy daw ang commercial development ng Masungi Geo-Reserve, nangangamba ang mga kasalukuyang nangangalaga dito, hindi lamang sa pagkawala ng kalikasan, kundi pati na rin ng tourism potential ng lugar. Sinusubukan pa naming kunin ang panig ng palasyo at ng Bucor tungkol dito, pero nauna nang sinabi ng acting director ng Bucor na patag lang umanong bahagi ng Masungi ang ide-develop nila. Para sa GMA Integrated News, Chino Gaston Nakatutok, 24 Oras. Bilang pasusalamat sa mainit na pagtangkilik sa ng fans sa Love is Cutting Your in His Arms, nagpakilig sina Sofia Pablo at Allen Ansay sa kanilang Fans Day. May surprise appearance din ang cast ng upcoming Mythical Primetime mega series na Mga Lihim ni Urduha. Yan ang chika ni Aubrey Carampel. Bilang pa-thank you sa magandang ratings at mainit na suporta ng fans, nagpakilig ang Love is Cut in His Arms cast sa kanilang Fans Day sa Quezon City Memorial Circle kahapon. Pinangunahan niya ni na Sofia Pablo at Allen Ansay kasama ang kanilang Sparkada co-stars. Kinanta rin ni Zephanie ang theme song ng show. Nakita namin yung impact nung palabas sa mga viewers na talagang kinulik talaga silang lahat ng bongga. Ayun, grabe talaga yung pagtanggap nila sa amin, kaya sobrang nag-enjoy kami mag-perform. Pero bago ang kasiyahan, binulabog ng isang kakaibang tunog ang lugar. In character na dumating ang mga gumaganap na bounty hunters sa Mga Lihim ni Urduha na sina Vina Brenica, Michelle D., Arasan Agustin, Christopher Martin at Pancho Magno. Agad humabol ang Team Urduha sa pangunguna ni Kylie Padilla kasama si Jeric Gonzalez. Nagkaroon ng impromptu fight scene nang magpang-abot ang dalawang grupo. Patikim pa lang daw yan sa upcoming Mythical Primetime mega serye na mapapanood na simula sa Lunes. Ang tila crossover ng mga characters sa GMA Telebabad, hindi lang sa Fans Day ng Love is Cut in His Arms nangyari, kundi pati sa episode ng Maria Clara at Ibarra nung isang gabi. Tila na deja vu si Clay, played by Barbie Forteza, nang makita ang kapwa niya estudyante na natutulog habang hawak ang isang libro na may pamagat ng Mga Lihim ni Urduha. Aubrey Carampel, updated showbiz happenings. Susunod, umaray smuggled na pulang sibuyas sa nagkakahalaga ng kalahating milyong piso na harang. Isandaang libong trabaho alok ng Japanese employers para sa mga Pilipino. Ano-ano kaya ang hanap nila? At ang nakakalulang trip ni Ming Ming na nagpakaba sa kanyang owner. Nakababa kaya siya? Alamin sa pagbabalik ng 24 Oras Weekend. Mga kapuso, simula ngayong araw, pwede nang mag-send ng entries para sa tsansang manalo sa Kapuso Bigay Premyo Panalo Season 6. Mahigit 11 million pesos worth of prizes ang ipamimigay at halos 2,000 ang pwedeng maging winner. Ipadala na ang inyong entry sa participating Mercury Drug Branches maging sa GMA Regional TV and radio stations nationwide. Baka kayo na ang mapili sa daily and weekly cash prizes at dalawang brand new house and lot units. Para sa kumpletong mechanics at karagdagang announcements, bisitahin lang ang official website at social media pages ng GMA Promos. Pwedeng magpadala ng inyong entries hanggang May 5. Sali na at good luck, mga kapuso!
nila ng ano po, baby shark yun. Oh. Yung unang exercise nila. Tapos sabi ng teacher nila na yan na daw po yung mag-lead. Tapos pinapili po siya kung anong gustong sayaw. Kaya yun po yung pinili niya. Niya yung sayaw, ginagaya ko niya. Mga 2 to 3 beses lang niya tinignan. 1 niya yung step. Kita sa body cam footage ang pagdakip sa suspect sa Orlando, Florida shooting nitong Miyerkules. Isang mamamahayag ang patay sa pamamaril habang nagre-report siya tungkol sa isang murder case. 3 naman ang sugatan, kabilang ang isang batang babae. Ayon sa mga polis, armado ng pistol ang gunman na 19 na taong gulang. Inaalam pa ang motibo ng suspect. Nasabat ang halos kalahating milyong pisong umunoy smuggled na pulang sibuyas sa Surigao City. Ayon po sa Port Management Office ng Lipata Port, nitong Webes na harang ang truck na lula ng mga yan. Ida-deliver daw ang mga ito sa isang pabrika, pero walang maipakitang clearance mula sa beer plant industry ang truck. Agad ibinyahe ang mga nasabat na sibuyas pabalik sa pinanggalingan nito sa Valenzuela. Simula Lunes, magiging optimized na para sa widescreen viewing ang broadcast ng GMA Network. Mas enhanced na ang panonood ng mga paborito ninyong Kapuso program sa inyong mga flat screen TV. Yan ang tinutukan ni JP Suryan. Kung enjoy ka na sa panonood ng mga paborito mong palabas sa GMA Network, simula sa Lunes, mas lalo pang mag-e-enjoy sa panonood ng mga Kapuso show sa inyong mga flat TV screens. Dahil ang mga palabas ng GMA Network sa GMA at GTV, pati na sa aming digital channels na Heart of Asia, Halipop, iHeart Movies, and Pinoy Hits, literal na mas lalawak up to 33% wider kapag pinanood nyo na sa inyong mga flat TV screens. Ganyan din ang magiging viewing experience ng ating mga Kapuso abroad sa pamamagitan ng GMA International Channels na GMA Pinoy TV, GMA Live TV, and GMA News TV. Ito ay dahil magiging optimized na for widescreen viewing ang broadcast ng GMA Network. Ibig sabihin, kahit nasa bahay, mas enhanced ang viewing experience kapag nanonood ng GMA. Mula sa news programs, entertainment, sports, at mga kaabang-abang na action-packed series ng inyong Kapuso Network, nasa 16x9 na mula sa tradisyonal na 4x3. Para ma-apply ang full-height anamorphic technology, nag-invest ang GMA Network ng 139 million pesos sa mga makabagong gamit. Kaya ngayon, sa pag-shoot o sa production pa lang, mas malaya na ang mga direktor na maipakita at magawa ang nais nila sa mga shots at visual aesthetics o ganda na mga kuha dahil kaya na itong makita sa TV. We can expect a drastic change in the viewing experience from telling the story to watching the story. It's going to be more immersive for action titles like Voltes 5. You can literally maximize the space to
tell your story or to capture the action, mas malaki yung area nung action. Dahil dito, umaasa ang inyong Kapuso Network na mas dadalas pa ang sabay-sabay na pananood ng TV para sabay na ma-experience ang FHA technology kasama ang inyong mga kaanak at mahal sa buhay. Marami kayong makikitang details doon sa surroundings. It provides a sense of added dimension, added perspective. It excites the viewer. Ang mas malawak na screen sa broadcast ng GMA mapapanood sa bawat flat TV screen sa buong Pilipinas at international channels. Para sa GMA Integrated News, JP Soriano, nakatutok 24 oras. Sa mga magbabagyo, panagbanga weekend na po. Ang grande ang mga aktibidad sa pagbabalik ng pamosong pista ng City of Pines gaya ng street dancing parade at competition ngayong araw. At nakatutok si Russell Simorio ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon. Umaga pa lang, pasabog na ang nagbabalik na panagbanga festival sa Baguio. Maingay at masigla ang Grand Street Parade simula sa Upper Session Road, dumaan sa Maharlika Highway hanggang dumating sa Melvin Jones Grandstand. Maraming mga nag-abang na bisita at turista. Ang iba, nakapwesto na alas 5 pa lang ng madaling araw. Naglatag na sila ng karton sa kalsada para matutukan talaga ang parada. Sa Melvin Jones ang venue ng Grand Street Dancing Competition, tampok ang tagisan ng 4 na drum and lyre, 17 cultural dance group at 11 street dance group. Sabi ng mga kalahok, ilang linggo raw silang nag-ensayo para maipakita ang galing at talento nila. Pero di patapos ang kasiyahan. Bukas February 26, 24 na makukulay na floats naman ang bibida para sa Grand Float Parade. Para sa GMA Regional TV 1 North Central Luzon at GMA Integrated News, Russell Simorio, nakatutok 24 oras. Susunod, 7 gagawin umanong model, isinabak pala sa human trafficking. At mga pasyalang challenging para sa mga mahilig mag-hiking, magagandang views naman ang hatid. Walang patid ang pagtutok dito sa 24 Oras Dito. Lahat lang kami ng tapayan noon, mga at least, mga 20 ang tapayan. Hanggang sa napaunlad namin, nadagdagan namin ng tapayan na yan. Tapos nakapagdagdag pa kami ng mga 30 drum na lalagyan. Kukuha muna tayo ng tubig alat para malinis natin ang isda. Tapos na nahaluin natin siya. Thank you.
Ahalin natin ulit siya ngayon ng kamay. Dumausdos pababa ng daan ang isang kotse sa Oregon sa Amerika. Hirap ang driver lalo't madulas ang daan dahil sa monster winter storm na sa hilagang bahagi ng Amerika. Nanigas na nga ang U.S. flag na yan. Ayon sa U.S. National Weather Service, mahigit 900,000 ang nawala ng kuryente dahil sa winter storm na tumama rin sa California. Pumalo sa 4 degrees Celsius ang temperatura sa ilang lugar. Pinangakuang pasisikatin pero ipapain pala sa sex trafficking na nasa gitna 7 freelance models. Minor de edad ang isa sa kanila. Arestado ang umunoy ng bugaw na todo tanggi sa parata. Nakatutok si John Consulta exclusive. Pagkakuha ng senya sa kanilang undercover, kumilos na mga ahente ng NBI NCR. Inaresto ka namin sa salang human trafficking. May karapatan ka manahimik. Huli sa akto ang suspect na si Dayan Manarang alias Andy matapos tanggapin ang mahigit 100,000 pisong mark money. Nasa gip naman ang 7 freelance models kabilang ang isang minor de edad na ipapain daw dapat sa sex trafficking. Ayon sa NBI, online ang transaksyon at pinapangako ang pasisikatin ang mga modelo kung sila'y susunod sa utos ng suspect. Sinasabi niya na siya ay konektado sa mga film, magazines, na pwedeng magamit niya itong mga models. Isang bonus niya ay yung pag-aalok niya ng sexual na serbisyo nitong mga models after the event. Yung lalabas na bayad ay umaabot mula sa 20 hanggang 100,000 na 70, 200,000. No? Mariing itinanggi ng inaresto ang aligasyon. False accusations po lahat yun kasi event model po talaga kami lahat and lahat ng to is set up lang po kasi may mga taong inggit sa akin. Hawak na ng NBI ang cellphone ng suspect na naglalaman daw ng mga ebidensya at listahan ng kanyang mga parokyano. Dahil sa batas natin, pag may minor na involved at natatraffic, that is already qualified human trafficking activity. Pangalawa din naman, dahil sa dami rin nung kanyang dinala at na-rescue natin, again, qualified pa rin to. So on two different sections, papasok siya sa qualified human trafficking. Para sa GMA Integrated News, John Consulta, nakatutok, 24 Oras. Ilang inabando ng sanggol ang nakita sa iba't ibang probinsya. Nakaligtas ng dalawa pero may sinawing palad. Nagbabalik si John Consulta. Sa Rojas City, Capiz, ginagamot sa ospital ang isang babaeng sanggol na putol ang kanang paa at bali ang kaliwang tuhod. Sabi ng mga nakakita sa sanggol, tinanggay ito ng kanilang aso at iniwan sa kanilang bakuran. Nag-iimbisga ang Rojas Police. Nasa ospital din ang isang bagong silang na babaeng sanggol na nakita sa damuhan sa Angeles, Pampanga, natatad ng kagat ng insekto at sunog ang balat. Iniimbestigahan ng pulisya kung sino nag-iwan ng isang fetus na nasa 24 weeks old na nakita sa septic tank sa isang portalet sa Mandaue City. Sa Laguna, Camarines Sur, wala na ring buhay ang isang sanggol na natagpuan sa isang irrigation canal. Nakikipag-ugnayan naman ang pulisya sa barangay para matukoy ang ina ng sanggol. Para sa GMA Integrated News, John Consulta, nakatutok, 24 Oras. Matapos magpabili bilang Maria Clara, mas mature na Julian San Jose ang mapapanood daw sa kanyang upcoming movie kasama si River Cruz. Yan ang aking chika. Mainit-init pa ang pagtatapos ng Maria Clara at Ibarra. Heto at nagsisimula ng mag-shooting si Julian San Jose kasama si River Cruz sa collab ng GMA Pictures at GMA Public Affairs na The Cheating Game. Revelation ni Julian, 2 years ago pa dapat nasimula ng project pero naudlot dahil sa pandemya. Pero perfect timing na rin daw, lalo't mas komportable na sila ng co-star niyang si River Cruz. Kasi para mag-work yung mga eksena kasi talaga you have to get to know the person and I've known Ray for
Quite a long time. They're really, really close. Sa proyekto, ma-e-explore ang more mature side ng dalawa. Kagabi, magkasama ang cast at crew, pati si GMA Network Senior Vice President for Entertainment Group Lilibet Razonable at iba pang executives na pinanood ang finale episode sa kanilang Thanksgiving party. Hiyawan at palakpakan, syempre sa sweet, happy at kilig moments. Lalo pa't ibinigay at ipinakita ang endgame ni Napilay at Clarisostomo. Sa pagkakapili naman ng 15 finalists ng The Clash, kitang-kita raw ni Julian ang pagiging goal-oriented ng mga kalahok. Up next! Pusang umakyat sa puno ng nyog, paano kaya nakababa? At David Licauco at Barbie Fortesa may pahabol na handog sa Team Filay. Non-stop ang pagtutok dito sa 24 Oras Weekend. So, nagsusulat siya ng chalk, lumilitaw dun sa screen. Ang maganda pa yung screen is 4K and yung latency ng pagsusulat ay para kang nagsusulat talaga sa blackboard. Nakikita ni student dito sa classroom, ganun din yung nakikita niya through online. Nagiging interactive po yung klase, lalo na po pwede kaming sumagot sa digital board. Malaki. Kapuso, naghahanap po ba kayo ng trabaho abroad? May alok na 100,000 trabaho sa Japan. Yan ang tinutukan ni Mai Bermudez. Sa event na ito, pagalingan sa pagsasalita ng Nihongo ang ilang Pinoy. Malaking advantage ito, hindi lang kung mamamasyal sa Japan, kundi para sa gustong magtrabaho roon. Ngayong taon, 100,000 job openings ang alok ng Japan sa mga Pinoy. Almost all. For example, more typical ones are caregivers, process outsourcing issues, or tourism, or IT. Mas gusto pa rin daw ng Japanese employer sa mga Pilipinong manggagawa dahil sa angking sipag at dedikasyon sa trabaho. Very reliable, talented, and very, can I say, very amicable. Hospitality. Baray sa reports ng Japanese media, dumami ang alok na trabaho sa Japan itong 2022 dahil sa pagliluwag ng COVID restrictions ayon sa Japan government. Marami raw bentahe sa pagtatrabaho sa Land of the Rising Sun. Salaries and also working environment. For example, Japan is the Philippines' neighbors. Just if you take a flight from Naya, 3.5 hours later, you'll be in Japan. On the other side, maybe 4 to 5 hours from Tokyo to Manila. So it's one hour jet lag. So almost same, we are living in the same condition. So it's just a neighbor, just take a flight from Naya to the Davao.
Para sa GMA Integrated News, May Bermudez, nagatutok, 24 oras. Nag-iwan with nature ang isang pusa sa Misamis Oriental. Pero imbes na pahinga, adrenaline rush ang umiral sa kanya. Umakyat ang pusang si Chinky sa halos tuktok ng mataas ng puno ng nyog. Bira ng kanyang fur parent na si Care, tila biglang nag-feeling unggoy raw ang kanyang alaga. Lumabas lang daw sila for fresh air, pero biglang umakyat si Chinky sa puno. Nagka-identity crisis si Chinky, ah. Dahil hindi kayang kunin ni Care si Chinky, nag-cheer na lang siya para sa kanyang pusa hanggang sa nakababa ito. Pamirong sabi ni Care, huwag na raw sana itong ulitin ni Chinky dahil hindi raw siya marunong umakyat ng puno. At to hold your breath naman para sa breathtaking views mula sa tuktok ng bundok. Nag-share sa amin ang ilang netizens ng bundok na pwede sa newbie o yung gusto ng extra challenge. Swak daw sa mga newbie ang Mount Binakayan sa Rodriguez Rizal. Ayon kina Nives at Aldrin, nakakapagod man ang pag-akyat, super worth it naman daw ang experience. With bonus pa na view ng Sierra Madre at Wawa River. At kung gusto ng extra challenge, pwede sa Mount Pulag, ang pinakamatayog na bundok sa Luzon. Ayon sa uploader na si Jason Cruz, heaven ang feeling dahil sa dagat ng ulap sa Benguet. Pero siguraduhin lang na dala ninyo ang inyong mga panlamig. Sama-samang sinubaybayan ng mga manonood ang huling episode ng Maria Clara at Ibarra. Trending ang iba't ibang katagang may kaugnayan sa hit series, kabilang ang MCI Ending Yarn at Pilay End Game. Sa isang IG post, nagpasalamat si David Licaoco sa lahat ng sumuporta at nagmahal kay Fidel. Grateful daw siya na naibigay sa kanya ang role. Magkahalong saya at lungkot daw ang naramdaman niya sa pagtatapos ng serye. Sabi niya sa kanyang post, Fidel signing off for now. Kaya ang fans napaisip kung may sequel nga ba ang series. Nagtapos man daw ang show ni David, non-stop naman ang suporta ng kanyang fans na nagkaroon pa ng block screening para sa kanyang pelikula na Without You. Excited na rin ang pambansang Ginoo sa Thanksgiving event nila ni Barbie Fortesa sa isang mall sa Quezon City bukas. And that's my Chika this Saturday night. Ako po si Nelson Canlaspia. Ivan?